Hello mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Mayroon tayong loan service sa Baligian na lugar mga tol. Dinadaanan namin nung Gutalak at ang layo palang lugar na ito. At pinuntahan namin isang Toyota Hilux na 1GD engine na umusok yung tambutso niya. Itim na itim yung usok mga tol. Tara na, samahan nyo ako. Hard starting pala to pagka mamatay yung makina. Pag ibalik mo pa start, matigas na siyang papaandarin mga tol. Yun pala ang problema nito. Tito boss. Toto. Boss. Start. Oh tol. Ismail yan tol. 1GD no? Yes. 1GD pila ka pin tol? 16. Unom? Ayaw talaga mandar, tigas. Ang kandar kayo na mainit pa. Bagong ahon. Tulong ka na ko ni.
Kuha na punta ng parang na ko. Pero tingala po medyo mga hard start Okay. niya siya. Dapat din siya yung rail sensor. Sila ka ba? Kung ano na to. Una sa tas babaw. Sa scanner mo magibasa ko ng rail sensor. Tinan na, tol. 3. 4. 3. 3 pa no? 4. 4 na. Punta kay kamu China police kay kamu. Schema. Oh, may kunin mo kay bala to. Oh, kung mo. Yan, bago natin na pinalitan. Yan mga tol, matapos natin ay kabit yung injector number 4, road test tayo maya maya. Kinabit pa ni Tol GC yung injector number 4 para malaman natin kung bumalik na yung persa at saka hindi na hard starting yung makina mga tol. Ako ko pareha baka sa makina tong